Bagong 132 na kapulisan ang nagsipagtapos naman sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC sa Regional Training Center or RTC Bicol sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Parehong nagtop degree sinda Police Chief Master Sergeant Irene Silitaria kan Class Alpha asin Police Master Sergeant Ace Ribulanan. Time management po, and inspirado po ako kasi andyan po yung pamilya ko. Hindi po hadlang na pagiging ina or marami kang gagawin para hindi mo po maisakatuparan ang dream mo. Basta po bilang pulis ang Oragon po, always fight, go, go, go. Hindi naman ma'am naging mahirap kasi para sa amin ma'am, mindsetting at time management lang naman po ang kailangan para makatapos ka po dito sa aming pinag-aralan po. Yes ma'am, ito ma'am na award na nakuha ko ma'am is just a consolation ma'am sa pagtatapos namin dito sa Public Safety Senior Leadership Course ma'am. Ang talagang real challenge namin is sa pagbabalik namin sa aming istasyon kung paano namin mapapanatili ang peace and order sa kanya-kanya naming lugar gamit po ang aming bagong kaalaman. Nangenot sa seremonya si Philippine National Police Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon na laom na magamit sa tama kan lambang graduates ang sa indang nanodan sa kurso, asin padagos na maging matanos na public servants. Yung magiging role model, sila po yung mga middle manager sa ating mga police and commission officer. So inaasahan natin sa kanila na mula sa pagsuot ng uniforme, sa pagganap ng tungkulin, at pag-inspire sa mga young junior nila sa serbisyo. Yun. Mag-aapat na bulan man na nagdurar ang pagklase kan batch 2023-02 Class Alpha, Bravo asin Charlie sa PSSLC. Ang nasambit na kurso, saro sa mga rekisitos para sa saindang promotion sa mas halangkaw na ranggo. Ito ay tinatawag na mandatory course na nakadesign para sa ating mga senior police non-commissioned officer para ma-develop yung tinatawag na leadership skills at the same time yung effective management nila. Para pagbalik nila sa kanilang unit, ito ay magagamit na in terms of knowledge, skills, and attitude. Magigiromduman, sanggatos na kapulisan ang nagsipagtapos man sa PSSLC kan December 2023. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.